Guys, so pag-usapan natin ngayon itong video ito ang car or sasakyan or motorcycle na pasalo. So, mayroon bang criminal liability or paano ba siya papasok sa criminal liability ng nagpapasalo or na nagsalo? So, ang involved dito ay siyempre yung dealer, yung kumuha na first owner at yung tangatlo, yung third owner. So, may kanya-kanya sila, may obligasyon or mayroon bang papasok dito na crime, lalong-lalo na yung sinatawag na estapa. So, yun ang pag-uusapan natin ngayon sa loob ng 8 minutes. So, subukan natin. So, 5 minutes to 8 minutes. Wag lang kayong maboring, no? Kasi dadahan-dahanin lang natin para lalo yung natin nyo maintindihan kung para makaiwas dito ang obligasyon. So, siyempre, kung ikaw ay usong-uso yung pasalo, di ba? So, sasakyan man yan, motorcycle, pareho lang yan. Sasakyan din yan. Pagdating sa definition ng batas, it is considered vehicle. Okay? So, unang-una, kung ikaw ay kumuha ng sasakyan doon sa dealer, so, yung first owner ang nakapangalan sa iyo, ang lahat ng dokumento, ikaw yung nakaperma, mga signatory doon, o kung mayroon mong kontrata. Okay? Malinaw. So ngayon, bilang isang kumuha doon sa owner, ay doon sa tres sa dealer, so ikaw yung mayroong ikaw liabilities o accountability doon sa dealer na magbayad. So I think, hindi ko lang mahimay-himay yung mga conditions doon, no? Simple lang ang rules doon, na kapag hindi mo nabayaran ay kailangan magbayad ka ng buo na naaayon sa kontrata at monthly. Kung monthly man yan, quarterly o yearly man, commonly monthly ang bayaran yan, no? At mayroon doon nakasaad na mayroong interest kapag ikaw ay na-delay sa pagbayad. So, ito nga, since na ang focus natin ay pasalo, kung ikaw or tayo ay kumuha ng sasakyan pero nag-change mind tayo, so ay sa kung ano mang kadahilanan na factors na ayaw na natin, so nanghihinayang tayo sa binayad natin, so gusto natin na maging kahit konti maging pera. Karamihan ay hindi mo na kayang hulugan, so ipapasalo natin doon sa ibang tao. Normally speaking, yung pasalo ay hindi po yan dapat tinatangkilik ng mga nagsasalo. Or, lalong-lalo na sa nagpapasalo, hindi po talaga yung acceptable na ipasalo or ibenta ang rights niyan. Bakit? Unang-una, sa kukuha naman, ay walang kaukulang dokumento yan. Walang ORCR, Xerox lang. So ano ba ang rules na dapat sa nagbibenta ay original yung ORCR, no? By the way guys, kung first time ka sa aking channel, no, ako nga pala si yung pulisya ko, no? Makalimutan kong pakilala. So isa po tayong criminologist. So kasi marami nang kukonsen dito tungkol sa pasalo, kaya gusto ko lang bigyan ng video o gawa ng video para lang sa mga malinawan ang lahat. Or kadagdag kaalaman naman, konting-konti lang. Dapat talaga, kung ayaw mo ng hulugan, ang pinakamagandang gawin dyan, isave, ay hindi ipasalo. Isuuli doon sa dealer. Para yung remaining, kung lalong-lalo na kung malaki pa, kung 2 years pa yan, o 2 in half, karamihan naman sa motorcycle ay sagad na yung 3 years, 2 years, 3 years,
sa mga sasakyan naman ay 5 years. Ang pinakasip talaga dyan, lalong-lalo na kung wala kang mapagkakatiwalaan talagang tao na pagbibigyan ng kasalo, ay isuole kung hindi mo na kayang hulugan para iwas sa criminal liability. Okay? Kasi ikaw talaga ang first owner talaga ang sisingilin ng dealer kapag hindi na yan nabayaran. Okay? Ay kung napagbigyan mo ay hindi na sa mabuting kamay, okay lang nakausap, tapos hindi na siya nagbayad, wala na. So, ikaw talaga, yung first owner talaga ang magbabayad. Okay? So, ngayon, sabihan natin, pinasalo. Dumating yung time na worst to worst scenario ay hindi na nagbayad sa usapan, hindi tumupad sa usapan, o hindi na sabihin natin, hindi nagbayad yung pangatlong involved, yung nagsalo. So, ang hahanapin dito yung first owner, yung nakumuha. Ngayon, paano mo mariresolve itong problema para hindi ka malagay sa criminal liability? Kakasuhan mo ba yung kumuha? Papasok ba sa kaso? O sabihin natin, hindi siya nakakabayad. So, ang immediate, ang pinakamagandang gawin dito ay bawiin mo yung motor. Okay? At isauli doon sa dealer para tapos na ang problema. Ngayon, dumating yung time na worst to worst scenario ay hindi niya maipakita yung motor. Andoon ka na ngayon, binabawi mo. Hindi mo maipakita yung, ayaw niyang isauli or itinatago niya yung motor. Paano natin siya pwipwersahin? So, pwede ba natin silang kasuhan na karnaping or istapa? Okay? Unang-una, wala siyang pinanghahawakan na dokumento. Diba? Kasi ang original ORCR niyan ay nasa dealer pa. Kasi wise man yung mga dealer, hindi yan i-release yung original na ORCR kapag hindi ka pa nakabayad. So, worst to worst scenario, nawala yung motor or hindi niya na maipakita. Ang tanong, hinahabol tayo ngayon, hinahabol ka ngayon ng dealer. Bilang ikaw mediator, wala na sa iyo yung motor or yung sasakyan, ay di mangiyak-ngiyak ka ngayon. Problema ngayon yan. So, paano mo ngayon pwepwersahin yung tao na isauli yung motor, yung sasakyan? Okay? Paano ba? So, papailan mo siya ng stapa. Stapa. Kasi, nanluluko siya. Diba? Papasok ba yun sa karnaping? Parang hindi. Kasi ang karnaping is taking of property without consent. O taking of vehicle without consent. May consent naman nung kinuha mo yun eh. Nag-violate nga lang sa consent. So, stop pa lang. Pwede. Diba? So humingi tayo ng assistant sa mga agent of authority para mapwersa yung tao, mailabas yung motor or siya yung magbayad, siya yung ma-accountability. Kasi hindi mo siya pwedeng isauli kasi wala nga. Okay? So, istapa. So, ikaw ba? Kakasuhan ka rin ba ng istapa ng motor ng dealer? Ng dealer? Pwede. Kapag hindi mo na ilabas, kapag hindi ka nagbayad. Okay? Yung guys, so sana nabigyan ko kayo ng konting linaw regarding sa pasalo. So, kung meron kayong ibang tanong regarding sa mga pasalo-pasalo yan, so,
Siguro mag-PM na lang kayo sa ating messenger, Policia ko. Maraming salamat. Thank you for watching. At see you again my next video.